Alright guys, para malaman ninyo na loss compression ang inyong makina, hindi tayo dapat nagbabase sa hula-hula lang. Pinakamaganda, meron kayong compression tester. Sa case ng ating Lancer ay palyado siya mga kapatid. So ngayon tinanggal ko yung isang spark plug. Ayan. So ito yung gauge natin. At tetestingin natin i-crank yung makina. Tinanggal natin to mga high tension wire lahat para hindi siya mag-start. So crank natin. Alright. See? Okay, check natin. And this is the result. Oh my god. Alright. Alright. No good mga kapatid. Meaning may problema either sa piston ring or valves. May singaw sa barbula. So para makita ko naman sa inyo yung standard o yung pasok sa standard na pressure, tatanggalin natin yung uno kasi maganda yung uno eh. Tanggalin natin yung number 1 na spark plug. Alright, so ito nasa number 1 na tayo. Ayan. Kinabit ko na ulit yung spark plug nya, number 2. Tetestingin natin yung number 1 na spark plug kung ano yung kanyang pressure. So start crank natin, hindi siya start, crank dapat. Okay. Right. You know, kita nyo mga kapatid, ang ganda ng compression niya. So 150. At dapat hindi siya bababa sa 100. Kung mababa sa 100 ay loss compression na siya. Although 150 ay medyo mababa na rin kasi dapat nasa 175 yung maganda-ganda. Pero sa 150 good pa yan. Pag bumaba sa 125 medyo mag-ready ka na sa gastusan. Pero 150 is good since nababaklasin na rin ang cylinder head. Ibabalik natin sa lahat ng valves ay ayusin na natin yan mga kapatid. So yun, napansin niyo ang laki ng diferensya. So yun mga kapatid, nakita nyo yung number 2 ay bagsak yung kanyang PSI dahil nasa 25 lang siya. Ayan, nasa almost 25 PSI lang siya yung number 2. At itong number 1 nating cylinder, ayan, ito. Yan. Yung number 1 natin is nasa 150. Ayan. So napakalaki ng diferensya ng compression ng piston number 1 and 2. Kaya palyado siya. So pakita ko sa inyo kung bakit ko nasabing palyado. Ayan, pakita ko sa inyo kung bakit ko nasabing loss compression din o bakit palyado nga. Kung paano ko nasabing may problema na sa makina niya. So mapansin niyo, kinabit ko yung spark plug. Ayan. Start natin. Okay. Umaandar naman siya pero palyado. Meaning 3 cylinder. Yung 3 cylinder niya, yung 1, 3, tsaka 4, gumagana siya. Medyo maganda pa. Pero yung number 2 niya, bagsak talaga yung compression niya. Paano ko nasabi? Nakita nyo naman sa compression test, bagsak yung 2. Ang laki ng diferensya sa 1. Pero pag tinanggal natin to, ayan. Tinanggal natin yung high tension wire ng number 2. Halos hindi nagbago yung kanyang idle. Palyado siya, hindi nagbago. Pero pag tinanggal ko yung number 1,
ayan, namatay yung makina. So yun guys, ayan ang mga symptoms o sinyales na may problema sa iyong combustion at loss compression ng iyong makina. So pwede mo siyang testingin by means of removing this high tension wire. Pero para medyo mas sigurado ang ating hatol, dapat gamitan natin ng compression tester. So nakita niyo yung diferensya ng 1 and 2, napakalaki. Ngayon, subject for top overhaul to mga kapatid. So malamang sa malamang ay may problema yung barbula. Malamang singaw yung barbula niyan. Sana yun lang, kasi kung worst, baka may problema na sa kanyang combustion chamber o yung kanyang piston ring. Pero siguro naman barbula lang. Ayun, I hope na may natutunan kayo mga kapatid, and don't forget po to subscribe at my YouTube channel. Thank you very much, and abangan nyo pag natapos na to, pag top overhaul na. Thank you, God bless.